Ayan mga kaparmers bundok. Hanggang dito lang muna kami mga kaparmers. Medyo yung kuha namin, medyo malaki-laki na yung linis namin mga kaparmers. Itong daanan namin papuntang sakahan namin mga kaparmers. Yun. Medyo marami-rami kami ngayon mga kaparmers bundok na nag-volunteer o nagbayanihan dito sa aming daanan para lang gumaganda yung daanan namin at saka madaanan ng motor. Yun lang ang hinihingi namin mga kaparmers bundok. Ano? So sa mahigit 3 oras mga kaparmers, habang medyo masama ang panahon, medyo hindi napapagod kasi walang init mga kaparmers bundok. Hindi malako yung tubig namin mga kaparmers, hindi nabawasan yung mga tubig namin mga kaparmers. Ayan, pauwi na kami mga kaparmers bundok. Mananghalian lang kami mga kaparmers. So sa muli mga kaparmers bundok, sa Sabado na naman ulit. Dito kami. Sa sunod siguro, habang kumakain kami ngayon mga kaparmers doon, magkukwabildo para pag-usapan yung sunod na activity sa sunod ng Sabado mga kaparmers bundok. Siguro mag-ayos na kami ng aming daanan ng aming motor para makadaan na yung aming mga motor mga kaparmers, para ganado na yung mga tao na magsaka dito sa taas mga kaparmers bundok. Yan. Muli na son ang ma-set out. Pababa ng mga kaparmers. Habang pababa kami mga kaparmers, yung dinadaanan namin, yun ang nilinisan namin mga kaparmers. Medyo maluwag na yung daanan namin. Yun. Pag marami mga kaparmers bundok ang magtrabaho, medyo malaking moral mga kaparmers bundok. Parang hindi tayo mga pagod dito nga, may kasama kami dito mga kaparmers bundok. So nasundan natin dito, medyo iwan ko lang sa inyo kung kayo ay kuha na ito mga kaparmers, 70 na mga kaparmers, years old, 70. Dito pa rin sumasama kasi kami rin ang makabenepisyo sa aming magsasaka, sa aming sakahan, at saka dito ang aming daanan. Kami rin binisya, nagtulong-tulong kami mga kaparmers, bata, matanda, dito kami mga kaparmers. At sana yung lahat na may mga lupa dito, sabi ko nung dati na yung mga barangay na may mga lupa dito, pwede na tayo pupunta dito sa ating lupain para magsaka. Kasi dito na ang natin. Okay mga kaparmers, sila pupunta doon sa kalabasa. Baka may madala sila na mamaya ma-harvest mga kaparmers. Shout out. Yan ang kuha namin mga kaparmers. Son. Ang tupo na. Sa kare. Tagagilin lang daw. Para sa ta. Ha? Lugsong na may mga kaparmers. Lugsong na may wadala. Yan mga kaparmers, medyo malinis na yung daanan namin mga kaparmers. So ganito mga kaparmers, kahit anong pagod, hindi natin mapansin mga farmers dahil sa maraming nagbibigay ng pang good vibes mga farmers. Kahit sino man lang para matawa lang mga farmers ang nagtrabaho, hindi pagod mga farmers. Pero kung nag-iisa lang mga farmers, nako, hirap talaga pag nag-iisa. Walang katungga, walang katulong mga kaparmers bundok. Kasi dito sa tuktok dito ang Usay Lubay mga kaparmers, ang bayan natin hindi makikita mga kaparmers dahil sa sobrang kapal ng pags mga kaparmers. Yan, pag walang pags mga kaparmers, yan magandang view dyan sa baba mga kaparmers. Yung bayan at saka yung dagat ay makikita dito mga kaparmers bundok. Yan
Di makita dahil sa pags mga kaparmers. Habang pababa kami mga kaparmers, yung nilinisan namin na daanan papunta dito sa aming bundok ay makikita. Yan. So kanina mga kaparmers bundok, i-live ko sana, hindi ko tinuloy mga kaparmers bundok kasi putol-putol yung signal mga kaparmers. Mayroon lang area na may signal, so nahirapan tayo. So ito nag vlog na lang mga kaparmers bundok. Sana nanghingi kami ng tulong mga kaparmers na matulungan kami dito. Sawa ng Panginoon mga kaparmers, noong unang Sabado, pangalawang Sabado pa ito mga kaparmers bundok, mayroon namang naghatid ng tulong mga kaparmers. May nag-sponsor na para lang sa aming kain, yung tubig. Ayun, kami ay nagpapasalamat doon sa nag-sponsor, Sir Bobby Montemayor. Malaking tulong yung binigay mo sir sa amin. At sa iba pa mga kaparmers sa bundok, maraming nag-abot ng tulong doon sa aming konsehal para dito sa amin sa paglilinis namin dito mga kaparmers sa bundok. Sabi ng ating konsehal si Rico Garlet na piso mula sa puso. So nakatulong mga kaparmers, malaking tulong kasi hindi na napapagod yung nagtatrabaho mga kaparmers sa bundok, kasi mayroon naman na kompleto naman ang suporta. May tubig, may juice, at saka pananghalian, mayroon kami pananghalian. So yung dati na nagbigay dito mga kaparmers sa bundok, na nag-sponsor ng simento, so dito ulit na nabuksan ulit mga kaparmers sa bundok. Maraming salamat daw nung dati nung hindi pa wala pang COVID, nagawa namin yung putol-putol na simento para lang doon sa sobrang hirap daanan ng mga motor dati. Ayan na yung simento ngayon na makita na nagbigay sa amin noon na pangbili ng simento. Yan, makikita mo rin yun sir. At yung last na simento hindi pa namin marating, hindi pa kami nakarating doon mga kaparmers sa bundok. So sa sunod na Sabado baka marating namin yun. So maraming salamat doon sa lahat na nagsusuporta sa amin. Sana kahit piso mula sa puso para sa amin, para sa magsasaka dito sa Sogod, Southern Leyte. At sana ay mapansin din kami sa aming doon sa aming gobyerno mga kaparmers sa bundok, na matulungan kami dito sa aming danan papuntang bundok. Kasi wala nang ibang umaakyat mga kaparmers dahil sa hirap ng daanan. Pero kung madaanan ito mga kaparmers ng motor, marami nang aakyat, marami nang magtatanim, at yung abakan namin na madagdagan pa yon, no? Yan. Ayan, medyo mahaba-haba na yung nalinisan namin mga kaparmers. Lahat ng dinadaanan namin mga kaparmers, kaya ito yung nilinisan namin. Dito kami nagtatabas mga kaparmers.
So pagkatapos nito namin na nagtabas pagtabas mga ka-farmers, sunod namin na mga activity siguro mamaya pag-usapan yon, magkukabildo mga ka-farmers habang kumakain para naman doon sa activities na sunod na sa sunod na Sabado mga ka-farmers bro. Magtambak-tambak na kami mga ka-farmers doon sa mga malalim na area mga ka-farmers para sa ay ano kay mahal na. Pinalit na. Diwa ang atong tubig di na ano, di na bawasan dahil sa panahon. Dala namin kalahating galon mga ka-farmers, 8 tao. Wala, hindi na bawasan. Uy, nasa sasaki.